You know? Abante 120. Yeah. Woohoo! I'm back again. Balik ulit sa motovlog. What's up mga boss? I'm back again riding with Roxy Aerox 2019. So motovlog tayo mga boss. Talang ako ng downtown. And then let's go! Si Roxy is tinatakbo niya is 16,000 na. Pero yung gulong niya is all stock pa rin. Bahala ko siguro magpalit sa likod ng bagong gulong, bagong shoe ni Roxy. Kasi nga mukhang ano na siya, sobrang ano na, nipis na yung sa gitna na part. Uy. Shit. Plano ko palitan para in case na, hindi naman in case, para if ever na mabiyahe kami ulit mga boss, bago na yung gulong, hindi na tayo matatakot na baka ma-flat. And yung ano niya, yung last na change oil ko ni Roxy is nasa ano pa ba, 1.6 na, hindi ito, 1,300 na. Kailangan ko na magpili ng ano, pang change oil. Ako lang din naman yung nag-change oil niya, kasi alam ko na yung paano mag-change oil. Siguro mga 1.5 i-change oil natin sa Roxy pagdating niya sa 1,500 na kilometer. Medyo may dragging lang kaunti, pero kaunti pa naman. Ayun kung anong solusyon nito. Alam nyo ba mga boss, yung solusyon nito pag nagda-dragging na yung mga motor, lalo na pag matic, parang may dragging issue na siya. Pero hindi pa naman gano'n kalala. Okay pa naman. Ganda di ba? Ang lawak. Kaya pala, nakadating na yung kaibigan natin na taga Luzon. Taga saan yun ba? Yung lugar nila. Nagbiyahe siya. Sumakay ng ano siya, nagbiyahe. Kasama niya yung motor niya, yung Yamaha R15, R15. So si Bay Hen Rider. Ayan. Makikita natin siya tomorrow bago siya pupunta niya sa may Tan Kudarat para. Ayun, doon siya pupunta. So via ano siya, sumakay siya ng barko. Ayun, Leyte, or galing Luzon pa, tapos na Leyte. And then dito naabutan siya ng bagyo mga boss, yung Auring. Kaya hindi siya nakatuloy agad. Mga 2 araw ata siya nag-stay sa Leyte kasi may bagyo. Pero ngayon all goods na. Ayan, babiyahe na siya. And then nandito siya sa Agum. Mi-meet up natin bukas mga boss. Stroll lang tayo dito sa amin sa downtown. KTM for sure. Shoutout sa naka KTM 200. 200 nga. 200 ba yun? KTM 200. Hindi ko rin alam. Yan sumisingit ng hindi nakasignal si Bossing. Bike na naman siya sa linya niya. Yan KTM 200. RC 200 pala mga boss. Ayan. Shoutout sa naka KTM. Ganda. Chop. Kaunting ano mo lang dito, tumba ka agad. Lalaki yung sasakyan. Kaunting dikit mo lang, patay. Delikado yan. Ingat tayo mga boss. Ayun ito, di ba? Hindi pa yan tapos, mga 80% pa lang yan. Yun tapos yung daan pa sa baba, construct pa. Ang daming mga sirang daan dito mga boss. So under construction pa yung Skyway. Nice tie. Ay, sorry. May model taas. Abante 120. Joker ka kaya. Dito na.
Dito tayo sa baba mga boss. Oh, boss na. Uy! Slide! Uy! Oh my god. Yan, nasa ano tayo, baba ng parking lot ng Grand Mall, ng isang mall. May nakita ako dun sa naka-park bus na ano, sino na yan? Black Panther pala mga bus. I got my head in the clouds, I don't wanna come down. I got 1, 2, 3 people doubting me now. I had to stop with the numbers, it's too many to count. But I'll make sure to thank them when I'm taking my bow. Oh, it's so complicated, someone stop my imagination. But I can't help thinking about vacation and what could happen if I make it. Cause it's 1 in a million, oh, but what if I'm one? Oh, it's 1 in a billion, oh, what have I done? Ayun mga boss, ayan, dito ko na lang yan ang video mga boss. Kaunting vlog lang, kaunting update. Next time vlog tayo ulit. Ewan ko lang kailan. Ayan, until next time mga boss, ride safe. Train. They say just get it, Nice. you brain me. Nothing's real in your imagination. Fairy tales and superpowers, 9 to 5s, unearthly hours. Some succeed, most get devoured.